for tonight's video, papasalan po natin itong bayan ng Urdaneta. December 1 po ngayon, so fiesta po ngayon dito sa Urdaneta. Pasalan po natin yung bazaar, tapos yung night market mga kakrong-krong. So ayun na nga mga kakrong-krong, ang mga kasama po natin ngayon is yung mga... So ayun na nga mga kakrong-krong. Ngayon naman kami lalabas! Kanya ka na ng lockdown! Ang curfew po ngayon, 11 mga kakrong-krong. In-adjust na po nila mga kakrong-krong yung curfew. Tama ba mga kakrong-krong? So, fiesta po ngayon dito sa bayan namin mga kakrong-krong. Papasalan po natin yung mga... Yung... O doon, shout out, shout out! Bago ko po ibibigay sa inyo itong camera na ito, kasi alam ko sila na naman yung magtatagal sa video. Yes! Yung dalawa na yan. Yung dalawa na yan, kilalang kilala nyo na po sa mga video na ina-upload ko. Bago ko po tapusin itong video na ito, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga viewers na sinusuportahan nyo po sa mga videos ko. And yun lang po. Ang gagawin ko na lang po mga kakrong-krong, montage na lang po ako, tapos behind the scenes sa kanila. So, bye-bye! Fighting flames of fire, hang on to burning wires. We don't care anymore. Aren't we fading lovers? We keep wasting colors. Maybe we should let this go. Falling apart, still we hold together. We've passed the end, so we chase forever. Boom! So yo, what's up mga katuro? Dito na po kami naglalakad. Hindi nyo po alam kung kami naglalakad. Beat, go, beat! Puro daw kami rap battle. Papasakon na ngayon kay Jan Carza. Yung Carza, tatakpan ko na. 3, 2, 1, let's go! Ice pop, lollipop, pagkatunaw, palwa. Yeah! Lolo mo, makulolo. Sabi nga, maramasa, mandapagpurya ko. Para alaro. So, mamali yung sunod, pwede ba? Sako. Sako. Bakit na din yung sako? Sako tol. So, yun mga katuro, welcome to my back. Ha? Back. Back upan natin mamaya. So, mga katuro. Shut up. Shut up. Pinukuha yung camera. Kuha ko lang yung camera. Visual po tayo ngayon. Safety first, safety second, safety third, safty fifth. Patang hirap niyo puminga. What? Hirap puminga tol. Tuloy ko nga to. Sige pa sa mga. Boom! Magdapin yung mga katuro. So kayo mga katuro, ang content po namin ngayon ay lilibutin namin tong buong barangay sa Urdaneta. What? Dahil ngayon lang kami makakalabas ng baby ko. Bawal magmura dito sa vlog. Putang ina. Yan. Nakamontage po rin si Paco Buninte. Yan. A few moments later. So ngayon guys, nasabi ko na ba ang content sa inyo? Ang content po namin as maglilibot kami dito. Dahil ngayon lang kami makakalabas. Tama. Dahil medyo busy rin po kami sa module. Ayan mga katuro, dito na po kami sa CB Mall. Kung saan may bazaar. Tignan nyo yung mga tao dito. Gano'n na rin karami. Parang bumabalik na rin yung dating nakaraan. Ang dami-daming tao. Pero ngayon, yan, dumadaming tao. Pansin nyo ba? Yung bumabalik na talaga yung nakaraan. Daming tao dito guys. Parang nakakagulat. Nakakagulat yung pisil ka. Umen, nahuli ka sa sabi. Sabi ni mama mo, tamba. Jar, video naman ako. Sasayaw tayo ngayon. Ano? Gawin niya tol.
Oo. Wala. Sabi mo mga katuro. Yung isa, ano po? Kasama ko tol. Pinakamasarap na favorite ko kaso wala akong perang dala to. Ano ba yun? Yan, December. Na ngayon. At Tatanong tayo. Tatanong tayo. Ate, okay lang po ba magtanong? Alam mo kung masasabi nyo ngayon dito dahil open na itong bazaar? Masaya po ba? Siyempre, masaya, di ba? Inunahan ko na po sila. So, shoutout sa kanila, guys. A few moments later. So natapos na po nating napuntahan yung bazaar sa Yes. CB Mall. Napakasaya po, ang dami rin pong tao. So next na pupuntahan pa natin is yung night market. Yung maraming uod-uod. Pero ngayon, Wala nang ud-ud. mas Paano mo masustansya na ang pagkain Walang nila. udod doon. Kasi wala na din ng manok sa ud-ud. Ay, wala na. At muling magmomontage kami ni Pakubuding King. You're the night sky trying to make me see your stars. But the dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. Do yun, here's up man po. Eric to guys. So nandito na po kami sa Nut Market. Kasara naman yung mga katuro. Medyo mas maraming tao dito kaysa. Pero guys, nakita nyo, ang daming tao. Mabalik na naman yung nakaraan. A few moments later. Babae lang ako, nabili ko na to. Oo nga tol, ang ganda doon. Pero ang ganda. Oo nga. Bagay doon sa mga flat. Yan. Lagyan nyo Oo ng foam. Ayos na. Nice na. Ay, may matik na pala. Matik ka, tol. Shoutout sa mga flat dyan. Kung gusto nyo lumaki yung ano nyo, bili lang kayo dito. Yan. May foam na, may bra pa. Saan ka pa? Mura na. Wow. Sulit pa. Naalala mo ba yung sinabi ni ano, ni Jan Mike? Oh, yung sabi niya na, so guys, ang daming tao. Daming tao, nakikita nyo naman, di ba? Kita nyo. Sa lahat ng nakikita nyo dyan, daming tao. Walang jowa. Sabi niya, tol, ganda ng ano niya, ganda ng sinabi niya. Pero, yung sinabi niya yun, wala eh. Hindi, may jowa siya. Oo nga tol, medyo siya. Pero ngayon, single na. Oo nga tol, Dahil binirik wala siya. siyang sidecar. Tangin. Lang ang alam ko. Sabayan niyo ako. Alis ka dyan, tawari ko. Sorry po. Daw mo Tol, naalala ko to. Oo tol. Dito pa ako sa mama ko. Tol, walang didim. Wala akong pakiramdam. Oo tol, huwag mo lang gawin tol. Lang kasi, titikman ko ngayon malak na ako. Wala ka dyan. Oo tol, okay. 1, 2, 3. Oh yan, nagbuka siyang taka. Medyo naboboring ata si... Sige. Medyo naboboring ngayon si Paco Butingting guys. Sinabi dyan ah. Makikita nyo sa video guys, medyo ang tahimik niya. Kung maingay yun, ang bubo talaga nito, nag-aabang nga ako. Gusto para may ano tayo, may content tayo. Yan, 3, 2, 1, ay di, 3, 2, 1. Ayan, nakikita nyo ang tahimik ni Katuro. Ayan, medyo naboboring siya guys. Yun. Yung mga dalawang ingot na yan, huwag nyo nang pansinin. Ayan o. Oh. Tahimik, ang tahimik niya guys. Pero bilib ako dyan.
When the sky is filled with stars and the night is falling down, have a look, it's all around. There's no limits between us. I feel like treacherous real tonight. We walk along this killing light. I feel like I'm losing all my mind, but I'll be alright, yeah. La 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 la, I feel so la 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 la, up to the sky. La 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 la, forget it. La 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 la, let's dance all night. Angas ang vision pa din ah. Bili na po kayo. 2, 3 na kalate. Piso. Ay, no? Kalwag, may nararamdaman ka ba? Wala, kalwag. Naglalaro sila dito yung kalwag. Ulitin natin yung... Andrew! yung dati Andrew. nakaraan. Go! Ito na lang, ito na lang. Okay. Uy, angas mo ya. Uy! Uy! May bumibili na dyan. May bumibili na. Customer mo dyan. May bumibili na. Dos lang po dito, 5 tatlo. Dos na, biyabarag mo talaga dyan ah. Gusto niyo ako na rin pong magsandok. Takin na mo dyan. Bibili ka dyan? Pwede naman to. Diba? Milk naman to ah. Nilagyan lang ng atay yung milk. Dyan, yung pira mo kahit silo dyan. Ginastos niya. Ginastos niya na dyan. Yan mo. Paano yung galit? Galing galit. Oh, Ulit. ulit. Takin na. Ano din sabi mo kanina? Hindi mo sinabi mo kanina. Ano yan yung sinabi ko? Yung ano, guess niya na yung sandan mo. Eh, dyan yung sandan mo kahit silo dyan oh. Bakit mo nga ginastos? Ano naman? Sandan ko yun dapat kasi pinatago ko lang sa'yo kanina. Tapos ginastos niya yung sandan. Takin, tatampo na. Okay na, okay na, okay na. Okay na daw, okay na daw. Takin na. May pinupunas po. Kami kuya. Uy, tang ina, kalwag na kalwag! Kamukhang kamukha! Tol, iburin mo yung mask, hindi pwede yung nakamask ka. Dahil ang patakaran ngayon, wala nang mask dahil bumalik na itong COVID. Balik tayo. Kaya babalik pa yung COVID ko. Takila ng tao. Yan. Subo mo naman ako dyan. Oo. Uy, pirahan niyo dyan! Pirahan! Isusubo Pirang mo yan, di ba? Pirang mo yan, di ba? Libre na nga lang sa inyo yung tinda ko eh. Subuan lang ng party. Subuan mo. Kasha yan. Doraemon. Dyan. Ano? Dyan ako, dyan ako. Nagpunas na nga ako. Nagpunas na nga lang ako eh. Oo. Ikaw na. Libre na. Kasunod nga kayo, takin. Parang di mo na mama yung mama niya. Kinikilig si Mira, no? Kinikilig, ah. Ina! Ang ina mo dyan, nagkakatuluyan yung mga tanga. Pabango, tal, pabango. Pabango, gan. Ang nakuha ba tala? Ang angas mo na tal. Ay, no? Napagalig mo yung puso ko. Yung pangalag mo yun. Sinusubuan lang yung babae. Malapit na ka dyan, oh. Laki ng gusto. Ang tagal. Kaya pa ini. Ina. Ang tagal. Na. Juicy ka dyan. Ganda. Bukas na. Grabe naman yun. Oh, ganda. Sayang naman. Stick yung nakain ko, hindi yun. Stick yung nakain ko. Yan, gusto mo nasisira. Tangin na. Ang lupit. Tol, alam mo, pag sinusuot ko ito, iba yung pakiramdam eh. Sayang yun dyan. Sa lahat ng babae nagugustuhan ako. Sa lahat ng babae, may dumadating. Sayang dyan. Kuya Ace, musta na? Hey, woo!
sabihin na yung ginalaw sa kao. Ako yung ginalaw. Doon sa may national. Binayaran ko to 50. Ah. Pagkain doon, no? Ayun. Tinututok pa sila kita ng ako. Pangit mo naman. Ang pangit mo naman. Goto, tol. Kung gusto nyong bumili ng goto. Goto. Ulit. Kung gusto mo nang bumili ng goto. Goto pangit. Goto, ang sarap. Mura na. Saan ka ba? Nauutot na ako sa kakatawa sa'yo dyan. Laxword pa ang gamit mo. Wait lang. Ito. Sakto lang. Tol, go. Ayun! Hindi na ako sa probinsya Tama. Boom! So ayun ang mga kongkrong. So natapos na po itong vlog na ito. So nakita nyo naman po kung gaano kasaya yung mga kasama ko. Sila John Eric Carson, GR Binagua, tapos mga katuro po. Hanggang sa muli, paalam! Bye-bye! Somebody